everyone! Welcome back to the Project Awesome. So I'm back with a new product review. And today, ang i-review naman natin ay makeup. So napansin ko lang puro skincare lately yung nire-review ko. So today, we're going to talk about this very famous Quad Cosmetics Multi-Purpose Mousse Cream. Multi-purpose kasi pwede mo siyang gamitin sa iyong eyes, sa iyong cheeks, at sa iyong lips. So ayan, ito yung isang buong set niya. And it contains all the 11 shades right here. So kung gusto nyong malaman kung okay ba itong multi-purpose mousse cream na to, at kung magaganda ba yung shades na kasama sa kanya, then please keep on watching. So alam ko medyo late na ako sa review na to, no? Pero bago ko kasi ginawa tong mismong video na to, na-wear test ko na siya. Tinignan ko talaga kung okay ba siya, long wearing ba siya. So ngayon, ready na ako i-share sa inyo kung ano yung thoughts ko about this product. Napaka-convenient to na magkaroon ka ng isang makeup product na pwede mo siyang gamitin sa iba't ibang klase ng paraan. Pwede mo siyang gamitin eyeshadow mo, blush mo, tapos lippy mo. So saving money and saving space na rin para sa iyong hikay kit. So marami na rin naman akong nakitang mga multi-purpose na mga makeup products kagaya nito sa market. Ito lang yung itatry natin ngayon, yung sa Quad Cosmetics, kasi this is by far one of the most affordable na nakita ko. Kasi sa Quad Cosmetics naman, ang gusto ko sa kanya, cruelty-free siya. Maganda yung quality nila, pero isa sila sa pinakamura when it comes to local cosmetics dito sa Pilipinas. This is what it looks like. Ayan yung packaging niya. Ang maganda dyan, clear yung kanyang tube. So makikita mo agad kung ano ba yung shade niya. So simple lang yung itsura niya, yung packaging niya. Pero kahit na simple lang siya, alam mo yung meron siyang dating. Tsaka kahit mura siya, classy siya tignan. So kapag binili niyo itong Quad Cosmetics Multi-Purpose Mousse Cream niya to, naka-seal siya. Tapos dun sa seal niya, dun nakalagay yung ibang details niya, like the ingredients and stuff like that. Pero dito sa mismong tube niya, nakalagay naman dyan yung kanyang expiration date, tsaka yung kanyang manufacturing date. Ma-expire siya sa 2024 January. Wow, ganun siya katagal yung buhay niya. That's really nice. So at the bottom part of the lippy, dyan naman nakalagay yung shade niya. So itong shade na nakuha ko, yung shade na Gleeful, and nababasa ko lagi sa Instagram nila, isa tong Gleeful na to sa mga paboritong shades ng mga tao. Tapos ito yung applicator niya, papakita ko lang sa inyo. Ganyan yung itsura, yung may butas sa gitna. So para siyang reservoir type of applicator. So yung mga ganitong klase ng applicator, usually marami yung nakukuha niya, parang nasasalo kasi nga para siyang reservoir nga. Marami ka na agad makukuha. So ingat-ingat lang kasi pigmented tong product na to. Gusto ko munang ipakita sa inyo kung ano ba yung mga shades na available para dito sa Quad Cosmetics Multi-Purpose Mousse Cream na to. So unahin muna natin yung pagsaswatch. So itong shade na to na apple, parang siya yung warm red dito sa collection na to. And I really like it kasi I really love shades na may pagka-warm yung dating niya, ganun. So this shade naman, it's called Blithe or Blithe, and I think this is the lightest shade. And nung ina-apply ko siyang, napansin ko lang sa kanya, siguro dahil light shade siya, medyo blotchy. Although makikita mo agad yung kulay niya pagka in-apply mo siya. Pero hindi even pagka ini-spread out mo na siya sa lips mo, pantayin mo siyang maigi para hindi blotchy yung maging dating niya. Okay, so this is the shade Bubbly naman. So I think this is the closest shade sa brown. Para siyang dark nude. And if I'm going to compare this dito sa nude shade na to, mas even yung application nito. Ayan guys, so ito naman yung shade na Chewy, as in chewy, hindi cherry. Chewy, parang cheerful, parang ganon. So ito namang shade na to, ayan, light pink siya. So napunta naman na tayo sa pink shade ngayon. And I really love it kasi yung pagka-pink niya, hindi yung Barbie pink. Hindi kasi ako mahilig sa mga ganong klase ng Barbie pink, pati yung mga ganitong klase ng pink. Pero yung shade niya, yung ganito siya ka-light, I think hindi siya bagay sa lahat ng skin tone. Maganda tong tignan pagka siguro mas light yung color mo pagka light skin ka. So ayan, napunta na tayo dito sa isa sa mga favorite shades ko nitong Quad Cosmetics Multi-Purpose Mousse Cream na to. And this is the shade Fancy. At nung first na na-receive ko tong products na to, ito yung unang-unang shade na tinry ko. Kasi ganito yung mga paborito kong shade. Ang ganda niya, I love it. And feeling ko kasi ganito yung mga bagay sa skin tone ko talaga. Ang napansin ko lang nung ina-apply ko tong shade na Fancy na to, creamy din naman yung iba. Pero ito parang mas thick and mas smooth yung texture niya. Bakit kaya ganun? Pero ayun nga, gusto ko yung shade na to na Fancy. Kung gusto niyo yung mga warm shade na parang sun-kissed yung dating ng kulay niya, ito yung shade na para sa inyo. So ayan, ito na yung shade na paborito ng karamihan. And this is the shade Gleeful. At actually, first time ko lang siyang tinry ngayon. At oo nga, ang ganda pala ng kulay niya. Kung gusto niyo ng something natural, tapos yung my lips but better na shade ng lippy, ito yung perfect shade I think for that. Siguro pagka binlot nyo to, parang mas natural yung dating niya.
Ayan no, para nga lang talaga siyang may lips but better, lalo na kapag medyo muted lang yung pagkaka-apply niya sa kanya. Ngayon, naintindihan ko na kung bakit gusto ng mga tao tong shade na to na Gleeful. Alright, so another pink shade. At ito naman yung shade na Jolly. Pero kung titignan nyo, para siyang muted pink. Actually, more like mauve shade nga siya eh. So, kanina tinry natin yung pink shade na Cheery. Tapos sabi ko sa inyo, hindi siya bagay sa lahat ng skin tone, diba? So, kung medyo nasa morena side kayo, tapos gusto nyo yung mga pink shade, ito na lang yung i-recommend ko sa inyo. Mas bagay siya sa lahat ng skin tone compared dun sa kaninang pink na Cheery. Okay guys, so this is the shade Jovial naman. Jovial ba? Tama ba yung bandit ko? So, ito naman, para lang siyang dark version nung previous shade na Jolly. Para siyang dark mauve, ganun yung itsura niya. And gaya ng Jolly na shade, I think this will suit any skin tone din naman. Okay guys, so ito naman yung shade na Mary. At yan yung sinasabi kong shade na nasa cheeks ko rin ngayon. So, itong shade na Mary, yung legit na red shade dito sa collection na to. And yung undertone niya, it's warm. Pero kung i-compare mo siya sa shade na apple, yung unang-unang shade kanina, kahit na red shade din yon, tsaka kahit na warm din yung dating niya, more like sienna. Ganon. Ito yung red talaga siya. Tapos napansin ko lang din, nung ina-apply ko siya sa lips ko, katulad siya dun sa shade na Fancy, na mas thick and mas creamy yung consistency nila. Ayan guys, ito yung pinaka-dark sa lahat ng shades ng Squad Cosmetics Multi-Purpose Mousse Cream, and this is the shade Radiant. So yung kulay niya, para siyang burnt sienna. Ganyan yung itsura niya. Warm din yung dating niya, pero ang weird doon, kahit na warm siya ngayon, pagka ganyan siya kakulay, pagka binlat mo yan, parang nagiging cool undertone na siya bigla. Parang nagiging magenta, ganon. Okay, so we're finally down to the very last shade, at ito naman yung shade na Sunny, and saktong-sakto nga yung shade niya. Very sunny, parang sa sun-kissed look din. Ito yung shade na Perfect. So, itong shade na Sunny, ito yung second favorite shade ko. Una yung Fancy, tapos ito naman. Kasi nga gusto ko yung mga ganyan, parang peachy shade. Ito para siyang light peach, ganyan siya yung kulay niya. Ayan nga, nakita nyo na lahat ng shades nitong Squad Cosmetics Multi-Purpose Mousse Cream, and nakita nyo naman kung gaano sila ka-pigmented, diba? Pero yun nga lang, isa sa downside sa kanila, pag in-apply sila, hindi sila lahat pantay-pantay. Yung iba, parang patchy, pagka in-apply mo siya, medyo blotchy, so kailangan pantayin mo. Para mapantay mo yun, kailangan itap-tap mo yung applicator na ganon. Pero yung ibang shade naman, pantay naman yung lapat nila pagka in-apply mo sa lips mo. Pero most of the shades na pansin ko, medyo patchy nga yung dating niya pag ina-apply mo siya. Pero no worries, kasi pagka naman nag-layer ka na, mapapantay naman na yung kulay niya. Yung texture naman niya, ayun nga, creamy siya, tapos magaan siya sa lips. It's very lightweight. Tapos pagka nag-set siya, parang nagiging velvet matte yung finish niya. Tapos pagka nag-blot ka, tapos yung naiwan na kulay sa lips mo, kapag ka completely nag-set na yon, nagiging completely matte na siya. Matagal lang bago siya mag-set, pero blending wise, okay yon, good yon, kasi at least pagka nag-blend ka, lalo na sa cheeks mo, hindi siya mag-iiwan ng streak marks. Kasi di ba merong ibang mga cheek stain, kapag ka in-apply mo, mabilis mag-set, so hindi mo pa agad nabiblend ng maayos. Pero ito, pagdating sa cheeks, it's very blendable. Ang napansin ko lang, pag lighter shades, mas madaling nagdi-diffuse yung kulay niya pagka binlend mo na siya. So pagka ganon, i-layer nyo na lang siya para mas maging pigmented yung itsura nyo sa cheeks mo. Sa lips naman, ayun, hindi nga siya talaga agad nagsiset. Para siyang creamy lipstick. Parang nung ni-road test ko siya, meron akong lip balm nun. Tapos nag-apply ako, tapos binlat ko siya ng tissue. Pagka-blot ko ng tissue, sumama lahat ng kulay dun sa tissue. Siguro nga kasi, meron siyang lip balm. Iba-blot ko to para hindi siya sobrang humawa sa mask na gagamitin ko. Ay, nawala yung color. Baka dahil may lip balm, let's add more. Ibig sabihin, hindi siya agad nagsiset. Mas may naiwan na siyang color. Kesa nung may lip balm kasi kanina, kaya siguro parang nag-melt off siya, sumama siya doon. Pero nung nag-re-apply na ako, without the balm na, nag-apply ulit ako, tapos nag-blot ako, mas may naiwan naman ng kulay. Sa longevity naman, kung iniisip nyo kung gaano ba siya tumatagal, I think depende siya kung anong kulay yung gagamitin mo. Kasi gaya ng binanggit ko nga sa inyo kanina, napansin ko kapag lighter shades yung ginagamit ko sa cheeks ko, mas madali siyang nadi-diffuse yung kulay niya. May konting stain pa siya, pero parang nag-settle siya dun sa crevices ng lips ko kasi dry yung lips ko. Pero sa cheeks ko, may konting kulay, pero nag-fade siya. Pero pagka darker shades, like yung shade na Mary, yung color red, mas tumatagal siya sa cheeks ko. Katulad niyan, ayan nga, yung Mary yung shade na nandyan sa cheeks ko ngayon. Ilang oras na, kasi pangalawang video na tong finifilm ko na to eh. Tapos nag-swatch pa tayo. Kanina pa yan, pero nandyan pa rin yung kulay niya, diba? And I also tested this nung nag-workout ako, at okay naman siya, kasi kahit after kong mag-workout, kahit pinawisan na ako ng sobra, naging oily na yung face ko, may naiwan pa rin namang kulay. Guys, please excuse my kilay ha, naka-brow tint tayo ngayon. We're road testing the Squad Cosmetics Multi-Purpose Mousse Cream. So, ginamit ko yung shade na Mary. Sorry, medyo parang basa yung eyes ko kasi nagpatak ako. Ang daming nangyayari sa buhay ko.
Tignan natin kung magtatagal ba yung kulay niya sa cheeks ko especially. Hindi ko alam kung nakikita maayos dito. Phone kasi gamit kong pang-camera ngayon kasi napapagod na ako para kunin yung camera ko. Nandun siya. Pero nandun pa rin yung kulay niya sa cheeks ko tsaka sa lips ko. Medyo nag-fade na siya nung uminom ako ng water kasi tsaka mahilig kasi akong magdila ng bibig. Tapos, napansin ko lang, hindi ko alam kung nakikita nyo dito sa camera sa phone ko, merong streak mark dito, yung tulo ng pawis. Bumakat siya dun sa stain. So, parang meron akong guhit sa magkabilang side. Ayun, mas kita siya dito sa kabilang side. Pero kung di mo naman hahayaang tumulo yung pawis mo ng ganun kasi, syempre, tuloy-tuloy walang tigil yung workout ko. May time kasi yon. So, hindi ko napupunasan yung pawis. Tapos, kapag naman nagsuot ka ng mask, okay lang din naman siya. May naiiwan pa rin namang kulay. Pero ang napansin ko, mas nag-fade din yung sa cheeks compared dun sa lips. Kasi pagkatanggal ko ng mask ko, mas may kulay yung lips ko compared sa cheeks ko. Pero again, depende rin siguro sa kulay yon. Kasi yung kulay na ginamit ko nun, light shade siya. Hindi ko pa nagamit ang mask na ang gamit ko, dark shade nitong Squad Cosmetics Multipurpose Mousse Cream na to. Pero overall, sakto lang naman para sa akin yung longevity niya. Okay lang din naman sa akin yung staying power niya. Depende nga yun siguro talaga sa paggamit nyo, kung gaano karami yung ilalagay nyo sa cheeks nyo, kung anong shade yung ilalagay nyo. Pero I think, generally speaking, mga nasa 4 to 5 hours siguro talaga siya tumatagal. Sa shade selection naman, ayan, panalo yan. Kasi nga, ang daming shades na available. 11 shades yung meron. So, marami kang pagpipilian. Depende sa skin tone mo, ganyan. Kunyari, budgeted ka, 2 or 3 pa lang yung shade na mabibili mo. Okay lang yun kasi pwede mo naman silang i-mix and match. Actually, may recent post yung Squad Cosmetics sa Instagram nila ha. Yung pwede mong i-mix and match yung shade. Meron silang mga nilagay na sample shades doon na pwede nyong ipag-mix para makapag-create kayo ng panibagong color. So, kahit na merong mga hits and misses tong product na to, I really love this product. Tong Squad Cosmetics Multipurpose Mousse Cream. I think perfect siya talagang gamitin for everyday. It's very blendable, wearable yung shades niya. Tapos, sobrang mura lang niya. 149 pesos lang yung isa, guys. 149 lang. Tapos, matagal mo pang gagamitin yan kasi nga, since it's pigmented, a little goes a long way. Tapos, ang tagal pa ng expiration niya. Etong buong set na to, pag binili mo yung lahat ng to, I think this for 1,299 pesos. Yung buong set na to. At yes, kung iniisip nyo, opo, kasama yung pouch, kasama yung lalagyan niya pag binili nyo yung buong set. So yeah, that's it for my review on this Squad Cosmetics Multipurpose Mousse Cream. Sana po nakatulong sa inyo itong video na to kung nag-iisip kayo anong shades yung bibili nyo, kung okay ba yung longevity niya, worth ba siya yung 149 kahit na mura yon. Kung hindi naman maganda yung quality, diba? Sayang din yung 149 pesos na yon. Pero ito, mura na nga siya tapos maganda pa yung quality niya. Kung merong mga bagay na hindi ko nabanggit dito na gusto nyong malaman about this product, mag-comment lang po kayo sa baba. And also, of course, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe for more videos like this. And don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo kapag meron tayong mga bagong videos kagaya nito. Thank you so much for watching this video and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!